Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Saturnino. Taong 1973, Barobo, Surigao del Sur. Itong mga panahong ito, nasa edad 20 anyos pa lamang, itong si Saturnino. Nakatira siya noon sa kanyang mga magulang, kung saan ang kanyang ama naman, isang kilalang espiritista sa lugar nila. Dahil sa iba't ibang paniniwala nito, maraming kakaibang mga rebulto at santo ang pumapalibot sa bahay noon nila Saturnino. Ayon nga sa kanya, pagpasok mo pa lang sa printera ng bahay, una nang bubungad sa iyo ang mga antigong rebulto at mga kandilang ginagamit nito sa pakikipag-usap sa mga kaluluwa. Nakakabahala man at nakakatakot yun para sa iba. Sa estado ng tatay niya, itinuturing niya yung mga proteksyon sa kanyang pamilya. Dahil sa ganoong kaisipan nito, maraming kababaryo nila ang umiilag sa kanilang tahanan. May mga pagkakataon kasing bigla-bigla na lamang sinasapian ng mga dumaraan na siya namang ikinakabahala ng maraming tao sa kanilang lugar. Dahil sa ganoong pangyayari, may mga gumawa na ng petisyon para palayasin ang kanilang pamilya. Noong una nahaharangan pa yon ng kanilang mga kakilala, pero habang tumatagal, mas lalong tumitindi ang kanilang sitwasyon sa lugar. Hindi naglaon, laking gulat na lamang nila nang palayasin sila mismo ng may-ari ng lupa. Ayon kay Saturnino, mag-alas 8 na noon ng gabi nang sugurin sila ng mga kamag-anak nito. Bit-bit ang mahabang mga armas, walang pagdadalawang isip nila itong sinindak na masasaktan kung hindi sila lilisan. Pananakot pa ng may-ari ng lupa, hindi ito magdadalawang isip na patayin ang kanyang ama kung sakali mang magmamatigas pa ito. Matapos naman itong ilahad ang mga katagang yon, nagpaputok yon ng isang beses, sabay wika sa kanila ng, "Bukas gusto ko wala na kayo rito. Masyado na kayong salot dito sa ating lugar. Kinakailangan nyo nang umalis." Pagkalahad naman ng lalaki ng katagang yon, napaiyak na lamang ang nanay niya habang nagtatago sa likuran ng pinto. Yung kanyang ama naman, tahimik lang na pinagmamasdan ng lalaki. Panay lang din ang pagtango ang naisasagot nito na parabang wala na yung balak pang tumutol. Maya-maya pa, nang magkaintindihan na sila, agad naman yung umalis na nagtatawanan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo makalayo na ang mga ito, dali-dali namang bumalik sa loob ng bahay ang kanilang ama para maglikpit ng mga gamit. Pagtanong naman doon ng nanay niya, inabisuhan naman sila nitong sumunod na lang, gawa ng unang-una, wala naman silang laban. Dagdag pa nito na, kaya galit sa kanila ang kanilang mga kababaryo ay dahil sa hindi nauunawaan ng mga ito ang kanilang ginagawa. Galit na galit ring ibinahagi ng tatay niya ang kawalan nito ng respeto sa mga bagay na pinaniniwalaan niya. Pagpatak naman ng alauna ng madaling araw, nailigpit na nila ang lahat ng kanilang dadalhin. Habang inihahanda naman niya ang kanilang mga kalabaw, nasipat naman niya ang kanilang padre de pamilya na umikot ng 7 beses sa kanilang pamamahay. Umiiyak yon, tapos may kung anong ibinubulong ito sa hangin. Pagsarado rin ito ng pinto ng kanilang tahanan, bigla nitong itinarak sa lupa ang hawak nitong punyal, sabay likha ng bilog habang nagdarasal. Sinindihan niya rin yon ng 3 itim na kandila habang galit na nagwiwika ng,
Habang buhay kong itinatanim ang galit ko sa lupang ito. Sino man ang titira rito, hinding-hindi magiging payapa. Matapos naman itong mailahad ang mga katagang yon, muli itong nagdasal ng Latin bago nilisan ang kanilang tahanan. Maya-maya pa, pagbagtas naman nila ng daan, tulala naman silang nakatingin sa kawalan. Bawat isa sa kanila walang may ganang magsalita dahil sa mga nangyari. Pagtungtong naman ng 7:00 ng umaga, narating na nga nila ang baryong kinagisna ng nanay niya. Dahil sa may mga kadugo pa naman yun sa lugar, pinili naman nilang manuluyan muna roon habang gumagawa pa sila ng kanilang bahay. Upang hindi naman sila paghinalaan, kahit labag sa loob noon ng tatay niya na itago ang lahat ng kagamitan nito, wala yung nagawa kundi ang sumunod. Ayon kay Saturnino, sa loob ng 1 linggong hindi nito nakikita ang kanyang mga santo para na itong mawawala sa kanyang sarili. Palagi na rin yung tulala, tapos may mga pagkakataong bigla na lamang itong nag-uusal ng Latin. Naging palaisipan din noon sa kanilang mga kadugo ang ginagawa nitong paglabas ng bahay tuwing 9:00, bitbit ang isang kandilang itim. Nang mapagtanto naman nilang lumalala na ang kalagayan nito, pilit nilang binilisan ang paggawa ng bahay para tuluyan na silang makalipat. Awa naman ng Diyos, nagawa nila yon bago tuluyang masiraan ng bait ang kanilang padre de pamilya. Pagtungtong naman ng araw ng kanilang paglipat, una nilang isinalansan sa loob nito ay yung mga gamit nung tatay nila. Sa maniwala man kayo o hindi, pag-alis nila sa mga sisidlang pinagtaguan nila nito, balot na yon ng napakakapal na alikabok. Yung iba rin sa mga santo, may mga tumutulong dugo na hindi nila mawari kung saan yon ang galing. Pagsilay naman doon ng tatay niya, agad naman itong hinagka ng mga rebultong yon habang nagsasalita yon ng dialektong hindi nila maintindihan. Inaasahan naman nila sa Saturnino ang ganoong pangyayari, gawa ng minsan na rin nilang naranasan ang ganoong bagay. Sa paglipas pa ng mga araw, unti-unting bumalik ang normal na wisyo ng tatay nila. Bukod sa palagi na yung nakangiti, panay na rin ang pakikipag-usap nito sa kanilang mga kadugo. Minsan, nakikipag-inuman pa ito na para bang wala man lang itong kinakaharap na problema. Upang maipagpatuloy naman nila ang kanilang mga buhay, sumama sila rito sa pagsasaka. Yun lang kasi ang kalimitang hanap buhay sa lugar, kaya wala silang mapagpipilian. Bagaman mabigat ang trabaho sa bukid, masaya naman silang mag-anak. Mas marami kasi ang kwentuhan nila kumpara sa kanilang mga ginagawa. Dahil sa ganoong kaganapan, araw-araw silang pumapanhik sa bundok para magliwaliw at maghanap buhay. Habang tumatagal, unti-unti na rin nilang nakakalimutan ang mga nangyari. Hanggang sa kalaunay napansin na lamang nila, magtatatlong buwan na pala ang nakakaraan magmula noong umalis sila sa kanilang dating tahanan. Inakala rin niyang mananatiling memorya na lamang ang mga masasalimuot na nangyari, pero ang hindi niya noon inaasahan ay yung mabilis na pagbabago ng ugali ng tatay niya noong tumungtong na ang 4 na buwan. May mga pagkakataon na kasing gustong-gusto nitong bumalik para tingnan ang kalagayan ng mga taong nang alipusta at nang gipit sa kanila. Noong una, pinipilit pa nila itong huwag pansinin pero habang tumatagal mas lalo lang tumitindi ang pamimilit nito.
Isang gabi, habang naghahapunan silang magpamilya, bigla na lamang silang napatahimik nang marinig nila ang tatay nilang nagwika ng, Gusto kong may bumalik sa inyo sa baryo. Tingnan niyo ang ating bahay doon kung nakatayo pa. Magmasdan niyo ang mga taong nakatira rito at pakiramdaman ang kanilang pamumuhay. Gusto kong masiguro mismo na tumalab ang sumpang iniwan ko doon. Saturnino, dahil sa ikaw ang pinakamatanda sa mga kapatid mo, ikaw ang uutusan kong pumunta roon bukas. Bahala ka na kung ano magiging palusot mo sa iyong mga kakilala. Basta ang importante, makita mo ang ating bahay. Nagkakaintindihan ba tayo, Saturnino? Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niyang tinanong ang kanyang ama kung bakit doon siya pinapabalik. Sa isip-isip niya kasi, kahit nakatayo pa doon ang kanilang bahay, wala na rin naman silang magagawa para yon ay mabawi. Hindi rin niya maipagkakaila ang matinding pagkabahala ukol sa mga bagay na maaaring mangyari pagbalik niya. Gayunpaman sa kabila ng lahat ng yon, pinili niya pa ring sundin ang nais ng kanyang ama. Sa pagsapit ng sumunod na araw, kagaya ng napagkasunduan, hindi na siya naghanda para pumunta sa bukid. Ang ginawa niya, magbihis ng maayos para naman maging presentable siya sa mga taong makakasalubong niya. Makalipas pa ang ilang minuto, bit-bit ang isa nilang kalabaw. Mabilis naman niyang tinahak ang daan pabalik. Bale, medyo may kabilisan ng paglalakbay niya noon sa kadahilanang ang gusto niyang mangyari, makauwi ng hindi naaabutan ng hapon. Pagtungtong naman ng 9:00, narating na nga niya ang dati nilang baryo. Di pa man siya nakakapasok sa sentro, bumungad na sa kanya ang mga dati niyang kaibigan na papunta ng eskwelahan. Siyempre nang makita siya ng mga ito, dali-dali naman siya nitong nilapitan para kausapin. Sa pagpapatuloy ng kanilang ginagawa, pasimple naman siyang sumunod sa mga taong yon, nang sa gayoy hindi siya mapansin ng mga matatandang tumatambay sa gilid ng daan. Maya-maya pa, nang ilang metro na lamang ang layo niya sa bahay nila, pasimple naman niya itong sinipat kung saan doon na nga niya nakita ang mga taong nakatira sa bahay na kanilang iniwan. May mga katabing kubo na rin ang mga ito na kasalukuyang pinagtitirhan ng mga taong hindi naman nila kilala. Sa unang tingin masaya yung doong naninirahan, pero makalipas lamang ang kalahating oras na kanyang pagmamasid, doon na niya napansin ang mabilis na pagbabago ng akto ng mga ito. Sa hindi malamang dahilan kasi, bigla na lamang may nag-away-away sa lugar na siyang naging sanhi upang makarinig sila ng alingaw-ngaw ng putok ng baril. Dahil sa pangyayari, agad naman silang nagtago sa isang tindahan kung saan napansin naman niya na parabang normal na lamang yung kaganapan sa mga kaibigan niya. Dala naman ang kanyang kuryosidad, agad naman niya yung tinanong ukol sa bagay na yon. Nang marinig naman ito ng kaibigan niyang malapit sa kanya, doon na yon nagsimulang magpaliwanag. Ayon dito, madalas yung nangyayari sa pamilyang naninirahan sa dati nilang bahay. Minsan nga, walang linggo na wala roong namamatay. Dahil lamang yun sa hindi pagkakaunawaan. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, kahit anong pagsusumikap ng mga taong nakatira roon, hinding-hindi sila umaangat sa buhay. Dagdag pa ng kaibigan niya na maraming albularyo na ang nagsasabi binabalot ng matinding sumpa ang lugar. Kahit anong gawin din nilang pagtatambak doon ng lupa,
magpapatuloy at magpapatuloy ang bisa nito. Nang marinig naman ni Saturnino ang sinabi ng kaibigan niya, doon niya napagtantong totoo nga ang inilahad ng kanyang ama. Mahirap man yung paniwalaan pero hindi magsasalita ng gano'n ang kanyang kababata kung wala itong naririnig na istorya. Matapos naman niyang malaman ang mga detalyeng hinahangad ng kanyang ama, nagpasya naman siyang umalis na sa baryo. Makalipas pa ang ilang oras nang makabalik na siya sa bahay nila, bumungad sa kanya ang tatay niya na para bang may ibinubulong sa isang puno. Sa estado nito, para yung may kausap, at nung nakita siya nito, tsaka pa lamang yun tumigil. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, ngumisi lang naman yun sabay wika sa kanya ng, Ano, Saturnino? Nakumpirma mo ba? Mabuti naman kung ganon. Hayaan mo sila roong magdusa. Akala nila doon na magtatapos. Lingid sa kanilang kaalaman, nagsisimula pa lang ako. Kasabay ng pagwika nito ng mga katagang yon, ay ang paulit-ulit naman itong pagsaksak sa puno ng kakao na kanyang kaharap. Nang magawa na niya ito, doon pa lamang yung lumapit sa kanya na para bang tapos na ang ginawa nitong ritual. Sa paglipas pa ng mga araw, ramdam na ramdam niya ang tila bang mabilis na pagbabago ng tatay niya. Tuwing hapon kasi, may kinikita na yung matandang babae sa baryo, tapos kapag umuuwi naman yon, parang palagi lang yung may kausap. Ilang beses na rin itong inilahad ni Saturnino sa kanyang ina pero hindi nito pinakialaman ang gawi ng kanilang padre de pamilya. Bukod kasi sa wala itong inggit sa katawan, naniniwala ang nanay niya, hindi marunong mga lantari ng babae ang asawa nito. Katunayan, wala itong hilig sa mga ganoong bagay dahil ang pinakasentro ng buhay nito ay ang karunungan nito bilang espiritista. Pagtatapat pa nito sa kanya na hindi pangkaraniwang nilalang ang babaeng kinikita nito sa kadahilan ng magmula noong lumipat sila ng tirahan. Iisang bagay lang ang nais nitong mangyari at yun ay walang iba kundi ang makapaghigante. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, doon na unti-unting nagbago ang kanyang mga naiisip laban sa kanyang ama. Base kasi sa paliwanag ng nanay niya, may posibilidad na yun nga ang katotohanan sa likod ng kanilang mga nasisilayan. Isang linggo magmula noong nakita niya ang mga kakaibang gawi ng kanilang padre de pamilya, pansin na pansin naman nila ang mga matatandang bumibisita sa kanilang pamamahay tuwing gabi. Ayon sa kanya, kapag naibigay na ng mga ito ang dala nilang garapon, agad din naman yung umaalis. Wala na rin yung sinasabi na para bang yun lang talaga ang pakay nila. Dala naman ang kuryosidad ni Saturnino sa mga bagay na nakukuha doon ng tatay niya. Doon na siya nagsimulang gumawa ng paraan para makita yon ng malapitan. Isang gabi, nang mapansin naman niyang lumabas ng bahay ang kanilang padre de pamilya, dali-dali naman siyang pumanhik sa silid nito para buksan ang aparador na pinaghihinalaan niyang pinagtataguan nito ng mga gamit na ibinibigay ng matanda na bumibisita sa kanilang pamamahay. Pagpasok naman niya noon sa loob, agad naman niyang napansin ng nanay niya na papatayo pa lang din sa higaan. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman siya nitong tinanong ukol sa kanyang kailangan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi na rin siya nagdalawang isip na ilahad doon ang totoo. Pinaliwanagan niya rin yun ng mga bagay-bagay para naman kahit papaano hindi siya paghinalaan ng kanyang ina.
Maya-maya pa, nang medyo nakuha na niya ang tiwala nito, agad naman yung tumabi sa kanyang dinaraanan upang siya ay pagbigyan. Habang paisa-isa niyang sinisiyasat ang mga garapong naroon sa loob ng aparador, panay naman ang pagsasalita ng kanyang ina ukol dito. Ayon doon, kulungan ng mga kaluluwang natalo ang nilalaman ng mga garapong yon. Pagtatapat pa nito na, isa ito sa pangunahing pinangkukunan ng lakas ng tatay niya kapag nalalagay na yon sa tiyak na panganib. Nabanggit din ito na alam na niya ang plano ng kanyang asawa sa kadahilanang nagawa na rin niya ito noong hindi pa sila nagkakaroon ng anak. Nang marinig naman ni Saturnino ang sinabi nito, dahan-dahan namang nabaling doon ang kanyang paningin, sabay wika roon ng, "Pero Nay, ano po bang gustong mangyari ni Tatay? Pwede niyo hubang sabihin sa akin? Gulong-gulo na rin kasi ako eh. Hindi ko na alam kung ano ang totoo." Pagkarinig naman ng nanay niya sa mga katagang yan, isang bagay lang ang inilahad nito sa kanya. At yun ay walang iba, kundi nag-iipon ng kaluluwa ng mga aswang, ang kanilang padre de pamilya. Kaya niya ito ginagawa ay dahil sa iyo ng ginagamit niya upang paslangin ang pamilyang nagpalayas sa kanila. Nabanggit din ito na kahit ipinagbabawal ang ganoong aral dahil sa matindi ang balik nito, nagpasya na yung yakapin ang ganoong tadhana. Dagdag pa nito na ginagawa lang yon ng kanilang padre de pamilya upang maipakita sa ibang tao na hindi sila ang tipo ng taong madaling apihin ng iba. Matapos naman yung marinig ni Saturnino, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang mga itim na kalansay na panayang pag-ikot sa garapon. Sa bawat paggalaw din ng mga nilalang, nag-iiwan ito ng kakaibang tinig na parabang isang mahinang bulong. Napakalumanay ng tinig na yon, pero kapag naririnig niya ito, binabalot siya ng matinding takot sa kanyang katawan. Maya-maya pa, nang malaman na niya ang katotohanan sa likod ng mga ginagawa ng tatay niya, nagpasya na siyang umalis ng silid. Ang kaso lang, akmang maglalakad na sana siya papalabas, sakto naman ang pagdating ng kanyang ama na nakangisi habang nakasilay sa kanya. Pagtitigan naman nilang dalawa, hindi naman niya maipagkakaila ang matinding pagkasindak at takot na kanyang nararamdaman. Pagkaraan pa ng ilang minuto, dahan-dahan naman yung lumapit sabay hawak sa kanyang balikat habang nagwiwika ng, "Papunta ka pa lang, pabalik na ako." Ano anak, nasagot ko na ba ang lahat ng katanungan mo? Kung gayon, wala ka na bang ibang hinaing ukol sa akin? Ayos lang yan, dahil alam kong naghahanap ka lang din naman ng mga kasagutan. Nang marinig naman ni Saturnino ang sinabi nito, napayuko na lamang siya, dala ng matinding pagkasindak sa kanyang ama. Hindi naglaon, nang wala na silang mapag-uusapan, inabisuhan siya nitong maghintay ng gabi sa labas ng kanilang bahay, pagsapit ng gabi ng Biyernes. Ang nais kasing mangyari ng kanyang ama, maipakita sa kanya kung ano ang mga ginagawa niya. Pagtatapat pa nito na, kung nakakaramdam siya ng pagkahumaling sa ganoong abilidad, pwedeng-pwede niya itong ipamana sa kanya. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay-bagay, agad naman siya nitong pinakawalan. Sa paglipas pa ng mga araw, hindi na nga niya napansin ang pagsapit ng Biyernes. Nang paalalahanan naman siya ng kanyang ama ukol dito, agad naman niya itong naalala, kaya ang ginawa niya, natulog siya buong maghapon. Gumising siya noon magbabandang 7:00 na, kung saan yung mga kapatid niya
nagpapahinga na ng mahimbing. Matapos naman niyang magkape, agad naman siyang lumabas ng bahay. Tinahak niya noon ang maliit na patag sa likod ng kanilang tahanan, alinsunod sa utos nito sa kanya. Pagdating naman niya sa lugar na yon, matyaga siyang naghintay mula alas 7 hanggang alas 12. Ayon kay Saturnino, na sa ilang oras niya roong pananatili, katakatakot na mga nilalang ang kanyang mga nasisilayan. Pagtatapat pa niya na, maliban sa mga kaluluwa at nityong nakalutang sa ere, may mga nilalang din siyang nasisipat na bagong-bago sa kanyang paningin, kagaya ng matatandang punong gumagalaw, tapos mga hayop na hindi pangkaraniwan ang laki at wangis. Noong una, ginusto niya noong umuwi, pero kapag naaalala niya ang habilin ng tatay niya, nagkakaroon siya ng lakas para magpatuloy. Sa loob ng ilang oras na paghihintay, halos masiraan na ng bait itong si Saturnino. Mabuti na lang, nang malapit na siyang sumuko, dumating na ang tatay niya bitbit ang mga karitong punong-puno ng garapon. Pagdating naman ito sa kanyang kinaroroonan, agad naman niyang nasipat ang paglitaw ng 10 hukluban na hindi niya mawari kung saan ang galing. Bigla nitong pinaikutan ng kanyang ama habang nagbibigas ng mga engkantasyon sa Latin. Dahil sa kanyang mga nakita, agad naman siyang napatras, buhat sa matinding takot na nararamdaman niya. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon na niya dahan-dahang nakita ang pagbaba ng talukbong ng mga nilalang. Sa isang iglap bumungad sa kanya ang mga matatandang may namumulang mga mata. Mahaba rin ang dila nito, tapos nangingitim na yung mga balat nila. Kahit kitang-kita rin siya ng mga nilalang na yon, napapansin niyang parabang hindi siya nito pinagtutuunan ng pansin. Di rin gaanong gumagalaw ang mga mata nito, tapos yung paningin nito naroon lang talaga sa kanyang ama. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, laking gulat na lamang ni Saturnino nang simulan ng buksan ng tatay niya ang mga garapon. Sa bawat pag-alis niya doon ng takip, mabilis na sumasapi sa kanyang katawan ang mga kaluluwang nakakulong doon. Sa maniwala man kayo o hindi, 5 minuto lang ang lumipas, ibang-iba na ang katawan ng kanyang ama kumpara sa normal nitong anyo. Bukod kasi sa umumbokyo ng husto, pansin na pansin rin niya ang mga buto nitong umuusli na sa kanyang mga balat. Maya-maya pa, sa hindi malamang dahilan, lumabas sa bunganga ng kanyang ama ang napakahaba nitong itim na dila. Nagsimula na rin yung umungol hanggang sa kalaunay umusli sa likod nito ang pakpak nitong gawa sa balat at buto. Pagtiklop naman ito ng tatay niya, bahagya naman yung sumilay sa kanya sabay wika ng, "Maghintay ka rito, anak. Ipapakita ko sa iyo ang bunga ng galit ko." Kasabay ng pagwika ng nilalang na yon, ay ang mabilis naman itong paglipad sa kalangitan, kung saan sinusundan ito ng itim na usok na nagbabaga. Sa pagkawala naman ito, dahan-dahan namang nilamon ang 10 nilalang. Hindi naglaon, bumalik ang katahimikan sa buong paligid. Ang tanging naiwan sa lugar na yon, walang iba kundi si Saturnino na tulalang-tulala, pilit na sinasariwa ang mga nilalang na kanyang nakita. Pagbaba naman ang tensyon na kanyang nararamdaman, patuloy lang naman siyang nanatili sa lugar dahil sa kagustuhan niyang makita ang mga bagay na nais patunayan ng tatay niya.
Makalipas pa ang kalahating oras, muli niya itong nakitang lumapag sa kanyang harapan, bitbit ang 5 bayong na walang patid sa pagtulo ng dugo. Sa unang tingin ni Saturnino, alam na niyang tao ang nilalaman nito. Ang hindi lang niya sukat akalain noong mga oras na yon, ulo pala ng mga taong nagpalayas sa kanila, ang daladala ng tatay niya. Pagpagulong naman ito sa lupa, bigla naman yung ngumisi sabay wika sa kanya ng, "Itinira ko ang mga kamag-anak nilang bulag sa paniniwala. Sila magmamana ng isinumpa kong lupa. Hanggat nananatili sila sa lugar na yon, patuloy nilang mararamdaman ang galit ko." Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan naman itong pagpalit anyo. Pagkalas naman ng mga kaluluwa sa katawan ng tatay niya, bigla naman yung napaluhod dahil sa tindi ng nararamdaman nitong pagod. Matapos ang mga pangyayari, unti-unti na ring nandilim ang kanyang paningin hanggang sa mawala na rin siya ng malay. Kinabukasan paggising niya, inakala niyang panaginip lang ang lahat ng bagay na nasaksihan niya. Kung hindi nga noon pumutok ang balita ukol sa pagkawala ng pamilyang nakaalita nila, hinding-hindi pa siya noon maniniwala. Pero alam niyo ba, na matapos ang ginawang yon ng kanilang padre de pamilya, nagsimula na rin yung manghina dahil sa pagbalot ng kakaibang karamdaman sa katawan nito. Buwan lang din ang lumipas bago yung tuluyang bawian ng buhay. Nang akmang mawawala na yon ng buhay, sinubukan pa nitong ipasa sa kanya ang tanga nitong aral, pero siya na rin mismo ang tumanggi. Magpahanggang sa ngayon, nananatiling palaisipan para kay Saturnino kung sino nga ba yung mga nakita niyang 10 hukluban. Okay. Opinyon ko sa kwento. Oo nga no, sino kaya yun? Parang bigla na lang lumabas yung 10 hukluban eh. Pero ako feeling ko, parte yun ng kasunduan ng tatay niya sa mga aswang o parte yun ng ritual niya. Pero itong tatay ni Saturnino, sobrang kakaibang espiritista to. Sa lahat ng narinig kong espiritista, siya lang yung nagkukulong ng kaluluwa ng aswang. Diba? Kasi karamihan sa mga kwento natin dito o mga narinig nyo na, yung mga aswang physical na anyo ang kailangan nila dyan eh, para mapakinabangan nila, diba? Pero dito hindi, espiritu ng aswang. Tapos parang doon niya pinapadaan yung sumpa niya sa mga taong kinagagalitan niya. Medyo nakakatakot tong abilidad na to kasi walang limit to eh. Hanggat nakakakuha ng espiritu ng aswang tong tatay niya, paulit-ulit lang na madadagdagan yung kapangyarihang tinatangan nito. Ang kaso nga lang, meron tong kapalit. Diba, unti-unting namatay yung tatay niya. Di na lang siguro binanggit, pero ako, pakiramdam ko, pinahirapan pa to eh. Ganun naman talaga. Kapag may ginagawa kang hindi maganda, may kapalit yan na hindi maganda. Sabihin na nating pinalaya sila. Pero, para ubusin mo yung angkan, di yata yun worth it. Diba? Tsaka unang-una, di naman sa kanila yung lugar eh. Well, dun sila lumaki, dun sila tumanda, dun sila nagkaroon ng pamilya. Pero wala ka pa rin karapatan na yung ginawa sa yung pagpapalayas ang kapalit nun, buhay. Yun naman sa akin lang. Kaya kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.